Muna itong ruta mga kagwardo, gikan sa Makati, mag-idsa ta, ayun, maabot ta sa People's Power Monument, pa Marikina ta, ayun, diretsyo na sa Tukadon, sa San Mateo Rizal. Kumusta mga higalaw, ako mga suking tiglantawan, hining maong channel, ako day si Guardo Bikers, ang inyong bisayang bike vlogger dinhi sa Kaminilaan. Nagahimo day kong mga bike vlog documentaries, sama sa pagkanto silang laing mga dapit. Kung gusto nimo nimo ang mga content, palihog og like, subscribe ug pindutan notification bell button para ma-update. Samurai sword on my back. You don't know how to act. You should relax. Maybe you should relapse. Just kidding.
Tungas na to. Next left at Madonna Lane, then turn left at Monterey Avenue. Nako. Alright. Tungas na po to.
Likat na gina. Turn left. Dungog na ito ni atong brake niya. Alright. Hurap-hurap na kung yeah. Parang wala nang preno ah. Ha? Parang Tika. Parang wala nang laman. Pakiramdam. Ayan. Ilan? Very sagod. Balik sa atong dyan. Palitag tubig dito sa kwan. Palitag tubig dito sa tindahan. Ako ni palit dito kay may tubig dito pero kwan man. Mineral nawasa ba? Wala pa. Muna itong kwan kanina. Imagine na lang na no. Muna itong cut ganina. Gitaka na to ganina nga. Iturog ang atuang tuhod. So, ano? Na, imagine na imagine na niyo. Ngayon ito ko na daghan rapat. May lubak na yun ay kwan. Wap, mahirap. May intersection ba? Isod na. May tindahan ta. Yeah. May tindahan no. Gal and bone. Palitag kwan. Palitag tubig.